Pagkakataon. Kakalasin mo hindi? Ayaw kalasin. Kakalasin mo hindi? Kung gano'n mo siya kamahal, gusto mo pang nahihirapan ng tao nito sa loob ng katawan mo? Kakalasin mo hindi? Kakalasin mo hindi? Ayaw mo talaga? Wala tayong magawa, magtitik ko. Parusahan. Ayaw niya. Nililigan ko ito ng pagkakataon. Ayaw mo talaga. Mahal mo siya. Hindi mo siya titigilan. Ayaw mo tigilan. Ikaw pumili ng kapalaran mo, hindi ako. Binigyan kita ng pagkakataon. Itaas magnetiko. Amen! Tatanggalin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Kalasin mo. Sa pangalan ni Kristo. Amen! Amen! Sa pangalan ni Jesus. Ano? Tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo hindi. Ayaw mo kalasin. Binibigyan kita ng pagkataon bilang alipin ni Yesu Kristo. Paano mo siya kamahal? Ayaw mo siya tigilan. May gusto ka sa kanya. Ang tanong, pag-aari mo ba siya? Pag-aari mo ba siya? Ayaw mo ko sagutin. Wala akong magagawa. Parurusahan kita ngayon. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Magnetiko, Ela, Iya, Selyuan at Durugin. Hinahatulan kita ng kamatayan sa pangalan ng Hesus Kristo. Ayaw mo makinig sa akin sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Balik! Amen! Gising. Painumin ng tubig. Hinga, malalim. Oh, kamay mo na. Kanina kamay lalaki. Sabi siya, lalaki. Oh, kamay niya na. Oh. Kamay babae na. Kanina kamay lalaki. Si Sarah ba siya? Kaya hindi ko may pumipigil sa kamay ko eh. Gusto ko sana diin ang pag sa espiritu niya kaso pinokontrol yung kamay ko. Isang taon pa lang nakakapanganak ko. Yung tataka ko sa ito, parang hindi nanganak. Kamay mo na. Kamay babae na. Kanina kamay lalaki. Saka, pinagulong Ha? na kami eh. Kamay lalaki yan. Kanina. Ngayon kamay babae na. Sabi ko parang ayaw. Asa ba asawa niya? Nasa Macau. Sila pa rin. May nagkakagalo. Bakit? Dahil nangyayari. Ewan ko kung siya o ano. Kasi, para siyang nagaling naman. Hindi ko alam yung mga bata. Nag-aaral lang natin sa Balili. Nasaan ba yung boyfriend mo? Ay, boyfriend mo. May nanliligaw ba sa'yo? Tali lang siya sa bahay sa Macau. Ano? Tali lang siya sa loob ng bahay. Nasa loob siya ng Macau? Oo, sa bahay lang siya. Kaya nga, galing siya Macau? Kailan siya rito? Sandok pa lang siya sa 70. Baka hindi ako naintindi ng kalaban ko. Kasi baka... Hindi, Tagalog siguro. Makalit lang napapasi sa kanya. Kaya baka taga-salitang Macau. Nung pagdating niya, pinagano namin yung pala. Nakausli talaga yung kanan. Hindi ko na siya inano sa palad kanina. Pag hawak ko ng kamay niya, kamay lalaki. Kaya sinabi ko na ba kanina, hindi mo to kamay lalaki. Ano pakiramdam mo? Iangat mo nga yung tiyan mo.
Daan-daan lang. Tingnan mo kung nasugatan ko. Wala. Ay, kasi si Sarya ka eh. Ilang beses ko sinaktan ng ganun. Ano pa ramdam mo? Hoy! Ano pa ramdam mo? O, nawala na yung pagkapulaw. Daan-daan na bumabalik. Ang lechon kami. Kanina lechon, para kang biniik. Ayaw! Baka hindi kami nagkakaintindihan. Ibang lahi siya. Ayaw magsalita eh. Meron pa ng tangka pang madilim, maliwanag. Hoy! Yung pagpikit mo, kung may naliwanag, ang nagiging di ba pag pumikit mo ganyan? O, pag pumikit ka yan, nakikita mo pa may ilaw-ilaw pa, maliwanag pa. O, wala. O, tingnan mo. Wala ni posporo. Ay, wala ni posporo. Wala ni ano, pikit. Wala nang sakit to. Hindi naman sakit. Kita ko sa video. Ako nga ngira. Hindi ko tapalay mo nga eh. Sa lahat ng ginamot, ikaw lang napakalakas sa pungkana. Ato tayo kanina. Pinipilipit ko na nga siya sa loob ng katawan, ayaw niya magsalita. Mahal na mahal ka daw niya. Ayaw niya kalasin. Mamatay ka na, kasama siya sa kamatayan. Ang ganda ng hair mo. Oh. Wala yang alam. May alam ba yan na pumipilipit ng daliri niya? Hindi mo napakarinig mo sa Ang paramdam sa katawan mo? Nilalagdag kanina sa sasakyan eh. Kamay niya na yan, oh. Yan ang kamay niya. Kanina kamay niya, pangit pa sa kamay ko. Ang may matanda. Hindi naman ganyan katanda. Basta pangit sa kamay niya, kamay matanda. Kamay lalaki yan. Yan, totoo, kamay niya na yan. Yung kanina kasi paghawak ko, hindi niya kamay. Bukas yung third eye ko eh. Dahil doon sa bata niya, bumukas kanina. Eh wala naman siya sapi. Ako buti hindi nakatakas. Alam niyo na, dito na kami. Hindi nagpaparamdam, hindi pinaparamdam ni Papa Jesus sinasadyo ka. Pag ganito. Ano paramdam mo? Hoy! Maramdaman mo pati yung ulo mo. Huwag kang umi dito, hindi naman tumilog. Anong paramdam mo? Huwag mo munang isipin yung lalaki, isipin mo anong pakiramdam mo. Ano masakit? Siyempre, masakit talaga yun, bumabagay yun, hanggang di nagsasalita. Ano magagawa mo? Kung ngayon nga, pantay mo yan, mawala. Ang mo kanina, saka ngayon. Pikit. Dagdagan mong yung pagdarasal, pero wala na siya. Oh. Okay na. Maglilinis pa tayo sa spiritual, di pa tayo tapos. Pero gising ang diwa mo, susundin mo na ako. Okay na pakiramdam mo? Babae ka ba, lalaki? May sabi mo, lalaki ka. Mahal mo ba yung lalaki? Balik ko, sabi mo, mahal mo siya. Tumatawa ko na sila. Sabi niya, mahal ko siya. Ayaw magsalita ulit. Oh, kita mo, hindi mo nga alam. Oh, wala na. Oh, shoutout ka na. Bungang ira. Skandalosa pala.